Nagtungo ang mga fighters ng Warriors MMA Mixed Martial Arts Academy sa nakalipas na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan January 23, 2024 upang humingi ng suporta sa kanilang pag-iensayo at sa kanilang mga darating na mga laban. Kasama nilang pumunta ang founder ng Mixed Martial Arts Academy na si Marlon Malaluan at ang kanilang head coach Marciano Basas, former head coach of Philippine Wrestling Team, gold medalist sa SEA Games at multi-medalist sa national at international wrestling competitions. Si Jason Magmang Warrior Miralpes na mula sa bayan ng Laboy, isa sa kanilang mga fighters. Ito ay may clean record na 3-0 sa MMA at 5-0 naman sa Muay Thai. Ayon kay board member Kenneth Ray Oning, sila ay nagtungo na rin sa Labo at doon nabanggit na dapat sana ilalaban na rin ito sa Indonesia, hindi lamang natuloy dahil sa ito ay nagtamo ng injury kamakailan. Yung laban po ni Mr. Jason, fighter from the Dumagmang Warrior, ay siya pong magiging stepping stone niya. Dapat po sana, kung hindi po siya nagka-injury, ay may international fight na po siya sa Indonesia. It just happened na nagkaroon naman po ng injury nung nakaraan. Kaya localized muna po yung naging laban niya. Pero ito po ay possibly since naipaliwanag po yesterday na parang may belt na po itong laban na to. And then possible po na magiging stepping stone na sa mga international fight. Lalaban si Jason Miralpes sa darating na February 16 sa Flyweight Championship belt na gaganapin sa University of the Philippines, Las Bañas at sa darating na April 14 sa local MMA fight promotion sa Makati. Ang suportang kanilang hinihiling ay gagamitin sa pagkain, vitamins and supplements, fight gears, transportation at accommodation. Mayroon din silang t-shirt for a cause na nagkakahalagang 550 pesos na isang paraan na rin ng pagsuporta sa kanila. Kaagad namang nagbigay ng suporta sina Vice Governor Joseph Escutia at lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Samantala, sinabi ni Vice Governor Escutia na sumulat sila kay Governor Ricardo Dong Padilla para sa karagdagang tulong. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.